A few moments later. So guys, I woke up early in this morning guys. When I saw this po, medyo inayos na din dito sa bara syempre kasi iba sa mga last videos ko is umuuyog-uyog pa din yung isang haligi ng bar. So may nagpaayos dito. Sa nagpaayos po nito, salamat po, and syempre we'll take care syempre of this. Pasensya na din guys sa tone ng voice ko kasi hinihingal ako. Kasama ko din si JL kanina guys, and syempre laban tayo sa live. And originally din po guys, skin the cat video ito ha. Kaso kita nyo yan. So mag skin the cat na lang siguro ako guys once matuyo na itong semento dito sa may bars. Guys, madami pa din kaming ginawa off cam kaso hindi ko lang na hit ang record guys kasi palowbat na itong phone ko, kaya selected pics na lang in videos. Tupad ko na yung pangarap ko na magpagupit ako ng buhok syempre. Ayun guys, thank you so much for watching this outtake video po, and syempre pa-subscribe na din ang channel ko and click the notification bell pa din. Pasensya na talaga guys, medyo hinihingal talaga ako pero laban tayo sa live. The day na gi-film ko ito guys is MECQ pa din ang Davao City. So guys, ayaw jog gawas kundil importanteng lakaw, and then syempre engage yourself in fitness syempre kasi fitness is the most important, health is the most important in today's measures. And guys, hindi ko na muna ito patatagalin pa. I'll do syempre the cool downs off cam pa din po kasi messy outtake video ito. Guys, thank you so much po and peace.